Grupo ni Itay, Kanole Horror Story. Lahat tayo ay naghahangad ng magandang buhay, dahil kung nanggaling ka sa hirap, gagawa ka ng paraan upang makaahon sa buhay. Ang kwento natin ngayon ay patungkol kay Adam. Simulan natin ito mula sa kanyang pagkabinata. Si Adam ay galing sa buhay na mahirap. Lahat ng klase ng trabaho ay kanyang pinasok, maliban na nga lang sa masama. Madalas naglalakad si Adam sa gitna ng kagubatan dahil nagbabaka sakali itong makapulot siya ng mutya. Naniniwala rin kasi siya sa mga ganong bagay dahil meron siyang kaibigan na isang kaliwang albularyo. Ang pagiging kaliwang albularyo ng kanyang kaibigan ay ginagamit sa hindi magandang gawain. Yon ang naging dahilan kung bakit iniwasan ni Adam ang matandang yon. Isang araw naisip ni Adam na hindi kaya dapat magbago na lang siya ng trabaho para mabago naman din ang kanyang ginagalawan. Naglakad ito sa gitna ng kabayanan kung saan napakadaming tao, kung saan dito mo makikita ang lahat ng klase ng negosyo. May nagtitinda ng sigarilyo sa daan, may nagtitinda ng mga buko, at meron ding mga naglalako ng balot. Naisip niyang subukan niya kaya ang bagay na yon, baka sakaling dito siya aasenso. Ginawa nga yun ni Adam. Nangamuhan siya pero mayabang at mapagmaltrato ang amo, dahilan kung bakit hindi siya nagtagal sa trabahong yun. Ay nako, kailan kaya makakahanap ng maayos na trabaho? Wika ni Adam. Maya-maya pa, lumapit sa kanya ang isang lalaking nagngangalan na Tore. Naghahanap ka ba ng magandang trabaho? Oo. Tore nga pala. Adam? Gusto mo talaga ng trabaho? Oo. Kaya lang, ang hirap mag-apply. Sipin mo, di man lang ako nakarating ng high school. Eh, sa klase ng tinapos ko, mukhang walang tatanggap sa akin. Adam, hindi naman porket wala kang pinag-aralan eh hindi ka na matatanggap sa trabaho. Tandaan mo, nasa Pilipinas ka. Dito, makatapos ka man ng kung anong kurso, babagsak ka lang din sa sweldong minimum, lalong-lalo na kung hindi ka sa gobyerno nagtatrabaho. Ha? Ganon? Oo. Adam, alam mo naghahanap ako ng makakasama. Tungkol naman saan? Kasi katulad mo, hirap din ako sa buhay. Pero itong papasukin ko, tiyak na aangat parehas ang buhay natin dito. E ano ba yun? Baka masama yan ha? Sabihin na nating hindi ganon. Sumama ka sa akin. Doon tayo sa bahay magkwentuhan para maliwanagan mo ang lahat. Sige. Sumama naman si Adam kay Tore sa pagbabaka sakaling maganda ang trabaho na inaalok nito. Pero napapaisip siya, sisimulan niya pa lang yung trabaho. Ang bahay ni Tore ay nakapagilid sa isang malawak na ilog, tapos marami siyang kapitbahay doon. Pagpasensyahan mo na ang lugar ko, Adam. Dito na kasi ako pinanganak. Katulad mo, naghahanap din ako ng paraan kung paano ko matatakasan ang ganitong klase ng buhay. Ayos lang yun. Ako nga galing pa ng probinsya. Kaya pala mukha kang probinsyano. Hindi, biro lang. Taga rito lang din ako. Sige, ituloy natin ang usapan. Adam, nakikita mo to? Ano yan? Ang batong to ay makakatulong sa atin sa iniisip kong pagkakaperahan. Eh ano ba yun? Pwede bang diretsahin mo na ako, Tore? Adam, sa pamamagitan ng batong to, yung mga taong may bitbit ng pera ay kusang magbibigay sa atin. Tutulungan lang natin sa paraan na alam natin, tapos aabutan nila tayo ng perang naaayon sa kanilang gusto at walang sapilitan. Tapos, yun na yun. Hindi nga. Eh, paano tayo yaman dun? Paano tayo magkakaroon ng pera? Barya-barya lang ang inaabot nun. Adam, huwag mong kakalimutan ng batong to. Siya ang magbibigay sa atin ng swerte. Naniwala si Adam sa pangbobola ni Tore. Yun ding oras na yon, nagpunta sila sa maraming tao. Sa harapan mismo ng isang mall, merong isang babaeng bigat na bigat sa kanyang daladala dahil mukhang marami itong pinamili. Agad itong nilapitan ni Tore at ni Adam at tinanong kung gusto bang magpatulong ng matanda. Umoo naman ito hanggang sa pumara sila ng taxi. Wala silang ibang sinabi nang makasakay na sa taxi ang babae, pero inabutan sila ng pera. Pag alis nito, tuwang-tuwa si Adam at si Tore dahil napakaraming tagbebente ang ibinigay sa kanila. Wow! Biyaya to ah, Tore! Yan ang sinasabi ko sa iyo. Alam mo'y matagal ko nang gustong simulan ng trabahong to. Kaya lang wala akong lakas ng loob dahil nag-iisa ako. Sana simula sa araw na ito, Adam, magiging magpartner tayo sa lahat. Oo ba? Dami nito. Pwede bang akin yung kalahati? Bakit kalahati lang? Dapat mas marami yung sayo. Talaga, Tore? Oh, sige na, kunin mo ito. At umuwi ka muna. Mukhang kailangan na kailangan mo ng pera. Sige. Pag-uwi ni Adam sa kanila, inabutan niya ang kanyang tatay na nakahiga dahil ito'y meron palang karamdaman. Itay, meron akong dalang gamot mo. Uminom na kayo ng gamot. Si Inay, nasaan? Nakikilabada ang nanay mo. Eh, saan ka ba kumuha ng pambili ng gamot? Diyan lang, Itay. Tumulong kasi kami dun sa babaeng nahihirapan sa pagbibitbit ng mga dala niya. Ayun, binigyan ako ng kaunting pera. Anak, ito ang pakatatandaan mo ha. Kahit sobrang said tayo sa kahirapan, wag tayong gagawa ng masama. Opo naman, Itay. Hindi ko magagawa yun. O sige na. Salamat sa gamot. Teka, ano ba yung nakalagay sa plastic? Bigas, Tay. Tsaka konting pagkain. O sige na at magluto ka na. Baka mamaya'y dumating na ang nanay mo. Tiyak na pagod yun sa pakikilabada. Oho, Itay. Tatlong sunod-sunod na araw na tumama ang swerte kay Adam at kay Tore. Tuwang-tuwa si Tore habang si Adam ay walang kaalam-alam na sa pamamagitan ng batong yon ay nahihipnotismo yung mga taong kanilang tinutulungan. Kayang baguhin ng batong yon ang paningin ng tao sa sarili nilang pera. Iisipin ng taong nagbigay, maliit na pera lang. Pero ang hindi nila alam, halos lahat ng pera nila sa pitaka ay naibibigay kay Tore at kay Adam. Isang gabi, nagulat na lamang si Adam nang biglang kumakatok si Tore sa kanilang bahay. Oh, Tore, paano mo nalaman tong bahay namin? Adam, magkaibigan tayo. Sa dami nating napagkwentuhan, mukhang nakalimutan mo na nang sabihin mo sa akin ng address mo dito. Ha? Nasabi ko ba? Oo naman. Teka, anong ginagawa mo rito? Meron tayong pupuntahan. Medyo nanghihina na itong pampaswerte natin. Kailangan natin siyang kargahan. Ha? Kargahan? Sumama ka na lang. Halika. Pagsama ni Adam kay Tore, nagpunta sila sa liblib. Dito sila nakakita ng isang kubong abandonado. Dinig na dinig ni Adam na parabang may mga tao sa loob. Hindi nga siya nagkamali dahil ilan sa mga lalaking nakasuot ng kulay itim ay mga nakaluhod. Ang kinagulat pa ni Adam, yung kanilang niluluhuran ay isang krus na nakapabaligtad at merong nakasabit na merong sungay. Tore, hindi ko yata kaya tong tiisin tong lugar na to. Mauna na ako. Hindi ka aalis. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Dito rin nanggaling ang batong ito. Napakaswerte nito. Ikaw, kung aalis ka, nasa sayo yan. Pero kung aalis ka, paano mo masusuportahan ang tatay mong may karamdaman? Hahayaan mo lang ba yung nanay mong araw-araw nakikilabada? Pare, isipin mo na lang gaano kaginhawa tong ginagawa natin. Hindi naman tayo gumagawa ng masama. Tamang dito nang galing ang pampaswerte natin, kaya't dito rin natin ito kakargahan na magkasama tayong dalawa. Sumunod na lang si Adam sa kagustuhan ni Tore. Pero hindi naman sila pinapansin ng ibang mga taong naroroon. Sabi nga ni Tore, kanya-kanya sila ng dahilan sa pagpunta roon at meron silang paniniwala na ang kanilang niluluhuran ay nagbibigay ng swerte. Lumipas ang 3 buwan. Nakaalis na sila Adam sa dati nilang tahanan. Ganon din si Tore. Nakaalis na ito sa gilid ng ilog. Medyo maganda na ang kanilang tahanan, habang itong si Tore nagtayo rin ng bahay malapit sa kanila. Pare, maraming salamat ha. Alam mo pare, kung meron mang dapat pagpasalamatan, yun yung lagi nating pinupuntahan. Doon tayo magtutungo sa tuwing tayo'y magpapasalamat. Kailan ba? Kahit mamayang gabi. Tamang-tama at merong idadaos doon na pagtitipon. Sige. Dito ay nakakita si Adam ng pinaka namumuno doon. Meron siyang sinasabi na hindi maintindihan ni Adam. Kahit anong pag-iintindi niya sa sinasabi ng namumuno, talagang walang pumapasok sa isip niya kung ano bang ibig sabihin ng lahat ng yun. Ang pinagtataka ni Adam kung bakit ganon na lamang sumang-ayon ang ibang mga tao roon na nakasuot ng purong itim. Bukod tangi si Adam na hindi nakaitim ng gabing yun. Isang araw, hinahanap ni Adam si Tore dahil kailangan niya ng pera at ang kanyang tatay ay gusto niyang isugod sa ospital. Pero ito yung araw na hindi nakita ni Adam si Tore, kaya't nagtungo siya sa lugar kung saan nila kinakargahan ang sinasabing pampaswerte. Pagdating niya roon, napakadaming tao. Merong nagpapatay sinde na kulay blue at pulang ilaw, at merong mga lalaking nakauniforme, at merong mga hawak na mga naghahabaang baril. Napansin niyang may mga lumalabas na mga lalaking dibaril mula sa kubo na kanilang pinupuntahan. Ni-raid pala ito ng otoridad at merong naaresto na ilan sa mga lalaking nakaitim. Napansin niyang isa si Tore sa naaresto ng mga lalaking nakauniforme. Nagkatinginan silang dalawa. Maya-maya pa may hinagis si Tore sa kanya. Sinalo naman ito ni Adam tapos sumenya si Tore na dalawin siya mamaya. Sumunod naman noon si Adam at dito niya nalaman ang tunay na dahilan kung bakit sila inaresto ng mga pulis. Pare, nakakulong na ako dito. Hindi ako basta makakaalis. Sa'yo na yan. Gamitin mo pare. Pero wag mo kong kakalimutan. Alam kong mahabang panahon ng sintensya sa ganitong kaso sa amin. Pero pare, gumawa ka ng paraan. Pag marami ka ng pera, ilabas mo ko dito ng sapilitan. Oo pare, Siya nga pala pare. Kunin mo ito. May inaabot sa kanya si Tore na isang maliit na aklat. Ayon sa kanyang bilin, araw-araw kailangan pakainin ng dasal ang bato na ibinigay sa kanya. Sa tuwi-tuwi ng inuusal ni Adam ang nakasulat doon, palagi na lamang niyang naririnig yung mga salitang, "Lumabas ka na, magpayaman ka." Madalas yun, halos palagi-lagi talaga. Pero nang masanay noon si Adam, binabaliwala na lang niya ang tinig na yun. Fast forward tayo. Lumipas pa ang 4 na taon. Patay na ang nanay at tatay ni Adam at wala na siyang kasama sa buhay. Ganun paman, ipinagpatuloy ni Adam ang kanyang nakaugulian nang hihipnotismo ng tao upang bigyan siya ng maraming pera. Kalaunan hindi na sumasapat sa kanya ang ibinibigay ng mga tao kaya't gusto niyang magtaas pa ng kaunti. Ganon nga ang ginawa niya kaya gumanda ang kanyang katayuan sa buhay. Nakabili siya ng isang magandang bahay at meron na rin sasakyan. Dito ay nakilala niya ang babaeng si Menchi na siyang nagpatibok ng kanyang puso. Hindi tumagal ng 1 buwan ang pangliligaw ni Adam kay Menchi. Sinagot siya nito at nagkataong pang may problema si Menchi sa kanyang mga magulang. Nang dahil doon, sumama na ito sa kanya at nagsama sila sa kanyang bagong bahay. Hindi alam ni Menchi na ganon ang trabaho ng kanyang asawa. Lumipas ang mahigit 10 buwan. Nagsilang na ng bata si Menchi, ang kauna-unahan nilang anak na isang lalaki na nagngangalan na Junior. Napapaisip si Adam, meron na siyang pamilya. Pero bakit ginagawa niya pa ang mga bagay na yun, hanggang sa kanyang napagdesisyonan na ang bato na binigay sa kanya ni Tore ay kanyang itapon. Naroroon siya sa isang maikling tulay kung saan sa ibaba nun ay merong maduming tubig dahil napakaraming nagkalat na basura. "Pasensya ka na, kailangan na kitang kalimutan. Ayoko nang madamay pa ang pamilya ko." Itinapon ni Adam yung bato kasama ng maliit na aklat. Inakala niyang makakatakas na siya sa kanyang problema. Lumipas ang 7 taon. Malaki na ang kanyang Junior at nakalimutan na ni Adam ang lahat ng gawain nilang dalawa ni Tore. Pero isang gabi, nagulat na lamang si Adam dahil si Tore ay nakatayo sa kanilang bintanang nakabukas. Hindi man masyadong nakikita ni Adam ang itsura ng lalaking nakatayo roon, pero kilala niya ang tindig at ang hawig ng pagmumuka ng taong nakatayo. Tore? Ikaw ba yan? Kailan ka pa lumaya? Tore? Huy! Paano ka nakakit dyan? Nung mga oras na yon, nasa 2nd palapag ng bahay si Adam, kaya't takang-taka siya kung paano ba nakaakyat doon si Tore. "Ako nga ito, Adam." Tore? Paano ka napunta rito? Tsaka paano mo nahanap yung bahay ko?" "Hindi na importante yon, Adam. Nakalimutan mo ang bilin ko sa'yo. Pinabayaan mo ko ng mahabang panahon sa kulungan. Hindi ba sabi ko gamitin mo ang ating pampaswerte at kapag marami ka ng pondo ilabas mo ko rito ng sapilitan? Pero anong ginawa mo, Adam? Kinalimutan mo ko. Hindi ka man lang magpasalamat sa akin. Dahil kung hindi dahil sa akin hindi mo mararating ang ganitong klase ng buhay. Humanda ka sa akin, Adam. Dahil babawiin ko ang lahat ng meron sa iyo ngayon. At hindi lang yon, kukuha pa ako ng bonus, idadamay na kita pati ang anak mo." "Tore, wala tayong pinag-awayan, kaya hindi dapat mangyari ang mga ganyan." "Para sa iyo wala, pero sa akin meron. Sa haba ng panahon na pinabayaan mo ko, kung magpalit tayo ng sitwasyon, ano ang iisipin mo, Adam? Sige nga. Maya-maya pa, yung kausap ni Adam ay biglang nawala dahil pumasok ang asawa nito. Oh, sinong kausap mo? Ha? Anong kausap? Eh, narinig ko kanina eh. Meron kaya tang kausap dito? Ay, hindi, wala. Wala akong kausap, baka iba yun. Hindi, kilala ko yung boses mo, Adam. Ay, hindi, wag mo na lang isipin yun, halika na, matulog na tayo. Madaling nakatulog ang asawa ni Adam, pero siya buong magdamag na mulat. Kinabukasan, halos wala sa sarili si Adam at napansin ito ng kanyang anak. Tatay, bakit? Ganyan po yung mata mo, ang pula-pula. Laki-laki ng eyebag mo, para kang hindi nakatulog. Ano? Malamok? Malamok? Eh, paano po nagkalamok sa bahay natin? Eh, di po nakakapasok dito yan, di ba? Siya nga naman, Adam, ano bang problema mo? Wala, wag niyong isipin yun. Sige, ganito. Kung talagang wala kang problema, samahan mo kami ng anak mo at gusto naming mamasyal. Mamasyal? Eh, kayo na lang. Parang sakit-sakit kasi ng katawan ko eh. Kayo na lang, sige na, bibigyan ko kayo ng pera. Nagbigay ng pera si Adam sa kanyang asawa at nagpaiwan siya sa bahay. Sa pagkakaiwan ni Adam sa bahay, dito na nagsimula ang kalbaryo niya sa buhay. Dahil pag-alis pa lang ng kanyang asawa at anak, naramdaman niyang may kumakatok sa pintuan. Sinilip niya ito mula sa ikalawang palapag ng bahay pero wala siyang nakitang tao doon. Ganon pa man, patuloy pa rin ang pagkatok sa pintuan sa ibaba. Pumunta siya ng kabinet kung saan naroroon ng kanyang baril at dito sinubukan niyang hanapin kung sino ba ang kumakatok. Gusto niya itong barilin upang patayin pero lahat na lang ng pintuan ay nadidinig niya na may kumakatok. Halos masira ang ulo ni Adam nung mga oras na yon. Napakalakas ng katok na animoy galit na galit ang taong nasa likuran ng pintuan. Makalipas ang isang oras, huminto na ang malakas na katok. Pumunta siya sa CR upang maligo. Naiisip niyang baka init lang ito ng katawan. Habang siya ay naliligo, narinig niya yung tinig na, "Bilisan mo, meron tayong pag-uusapan." Napakalakas ng tinig na yun. Bumubulaho ito sa magkabilang tenga ni Adam habang siya ay nasa loob ng CR. Hindi lang yon ang tinig na bumulaslas sa kanya. Meron pang isa at ito ay tinig na nagmumula kay Tore. "Dalian mo dyan. Kumpleto na tayo." "Hindi. Nasaan ba kayo? Huwag niyo akong takutin. Kung gusto niyo akong kausapin, magpakita kayo sa akin." Sagot naman dito ni Adam. Pagkatapos noon, nagtabing na siya ng tuwalya. At paglabas niya mula sa CR, dito niya nakita si Tore at meron pa siyang kasamang apat na lalaki. Mga nakaupo sila sa lamesang kainan na pabilog. "Tore? Sino tong mga kasama mo? Tsaka, paano kayo nakapasok?" "Ikaw naman, Adam, para ka namang bago sa ganito. Baka nakakalimutan mo kung ano ang kayang gawin ng ating grupo." "Grupo? Wala tayong grupo." "Meron. Ang pagsama mo sa akin noon ay senyales na sumama ka na sa ating grupo." "Hindi. Hindi totoo yan. Huwag mong bilugin ang ulo ko, Tore." "Yon ang totoo. Hindi mo namamalayan, Adam, na sumama ka na sa aming grupo." "Teka, sino ka? Tore, sino to?" "Siya ang ating pinuno. Maupo ka na. may bakante pang upuan. Nagpakilala ang kanilang pinuno bilang Atom. Kahit na ayaw ni Adam na maupo sa bakanting upuan, ang kanyang paa ay kusang humahakbang papunta sa upuan. Masunuring bata, pasensya ka na kung kinakailangan naming daanin sa ganito. Kayo ba yung kumakatok kanina? Kami nga. Pasensya ka na. Naabala namin ang masarap mong pagligo. Kailangan na kailangan. Tore, ano yon pinuno? Sabihin mo na sa kanya ang trabaho natin. Pero teka, Tore, ikaw ba yung nagpakita sa akin sa ikalawang palapag? Ako nga yun. Bakit? Meron bang problema doon? Tore, ano yung sinabi mong pati yung pamilya ko idadamay mo? Pinuno, hindi na pala dapat tayo magpaligoy-ligoy pa. Dahil natatandaan pala yon ni Adam. O sige, pag-usapan natin ang bagay na yon. Adam, nasaan ang bato at ang maliit na aklat? Wala na. Matagal nang wala sa akin. Itinapong ko na. Kung ganon, hanapin mo kung saan mo tinapon at ibalik mo siya rito sa harapan natin. Paano ko pa yun hanapin, Tore? Isa tubig yun eh. Nang malaman ng mga kasamahan ni Adam na sa tubig pala itinapon yung ibinigay sa kanya, nagalit ang kanilang pinunong si Atom. Nagwala ito at binasag ang lahat ng mga babasaging plato at baso sa kanila. Atom, huwag mo nga basagin, magagalit ang asawa ko. Hanapin mo ang batong yon. Importante yon, Adam. Oo! Lumabas si Adam nang walang suot na damit, pero meron naman siyang salawal. Nagtungo siya sa lugar kung saan pumunta ang kanyang asawa at anak. Nagbabaka sakali siyang makikita niya ito roon dahil gusto niyang magpaalam. Hindi nga siya nabigo dahil nakita niya ang kanyang asawa. Gulat na gulat ang kanyang asawa at anak dahil sa porma pa lang ni Adam ay para ba siyang merong kinatatakutan. Hindi siya masyadong nakapagpaliwanag sa asawa at anak niya. Basta ang bilin niya wag nang uuwi sa bahay. Tapos ang kanilang perang nakatago sa bangko, gamitin nila upang makalayo. Adam! Adam! Sige na, hindi na ako dapat pang magtagal. Nagtatakbo si Adam sa kawalan hanggang sa narating ito sa bulubunduking bahagi ng Rizal, Montalban, Rizal, para maliwanag. Tinangka niyang magtago sa bulubunduking bahaging yon dahil meron siyang nabili doon na lupa sa pag-aakalang hindi siya masusundan nila Atom at Tore. Pumirmis siya rito sa loob ng isang gabi. Meron siyang katiwala roon na isang matanda, pero yunding araw na yun, pagdating niya ay biglang inatake sa puso ang matanda nang hindi niya nalalaman dahil sa hindi siya pwedeng lumantad. Doon na lang muna na malagi ang katawan ng matandang yun hanggang sa nang makakita siya ng tao, ipinagkatiwala niya ang katawan ng matanda at binigyan niya ng pera. Sanay din na ako masundan dito nila, Tore. Wika niya sa kanyang sarili habang natutulog siya bandang alas 11 ng gabi. Araw yon ng Biyernes. Bumubulahaw sa kanyang magkabilang tenga yung mga ritual na kanyang binabasa mula sa maliit na aklat. Maya-maya pa, meron ng kakaibang tinig. Kahit saan ka magpunta, Adam, masusundan ka namin hanggat nakatapak ka sa lupa. Wika nung tinig na nagmumula sa labas. Ano pang ginagawa nyo? Pasukin nyo ang bahay. Sumilip si Adam sa bintana. Napakaliwanag ng buwan at dito niya nakita si Tore na merong kakaibang kasuotan. Purong itim na ang kanyang suot tapos may hawak itong napakatalas na itak. Pinipilit sirain ni Tore ang pintuan ng kanyang bahay. Kinuha niya yung kanyang baril at agad na binaril si Tore mula sa ikalawang palapag ng bahay. Alam sa sarili ni Adam na tinamaan niya si Tore pero hindi man lang ito natumba sa kanyang kinatatayuan. Imbis na matakot sila Tore at ang mga kasama nito, hindi ganon ang nangyari dahil nanatili silang nakatayo at nakatingin kay Adam mula sa kanyang kinatatayuan. Tore, ano bang kasalanan ko sa inyo? Kung wala kang kasalanan sa amin, Adam, bakit hindi mo kami harapin? Hindi yung para kang aso na takbo ng takbo kapag nakakakita ng taong may dalang pamalo. Sabihin mo muna sa akin, Tore, paano nyo ako nasundan? Kagaya ng sinabi namin, hanggat merong lupa tumakbo ka, pero masusundan ka namin. Gumawa na naman ng paraan si Adam. Tumalon siya mula sa ikalawang palapag ng kanyang tahanan. Muntik pa siyang mapilay. Mabuti na lang ang kanyang nilaglagan, yung mga kinakain ng kalabaw na mula sa palay na kung tawagin ay dayame. Mabilis siyang tumakbo sa garahe kung saan merong isang karag-karag na motorsiklo. Sinakyan niya ito upang mabilis na makalayo. Kaya lang, napapansin niyang may sumusunod sa kanya. Halos ayaw siyang iwanan kahit saan man siya magtungo. Ang naging tanging paraan noon ni Adam, iwanan ang karag-karag na motor dahil aabutan siya ng sumusunod. Tinahak ni Adam ang mga kalapit na kabundukan ng Montalban. Hindi ko akalain ganito mangyayari sa akin, wika ni Adam. Hawak-hawak pa niya noon ang kanyang baril. Naiilan na lang ang bala hanggang sa naisip niyang itapon na lang yun dahil hindi naman ito tumatalab kila Tore at sa kanyang mga kasama. Sa loob ng 3 oras na pagtakas sa loob ng kabundukan at kagubatan, dito pa lamang siya hiniwalayan ng mga humahabol sa kanya dahil ito ay nasasakupan na ng kampo ng militar. Mga sundalo! Mga sundalo! Wika pa ni Adam sa kanyang sarili nang makakita siya ng mga sundalong nagte-training. Hindi lang yon, may mga nagpapaputok pa. Dahilan kung bakit naisip ni Adam na safe na siya sa lugar. Naisip din niyang hindi siya sundalo kaya hindi siya pwedeng magtagal doon. Ituturing siyang kalaban ng mga sundalo kapag nakita siyang doon siya naglalagi. Sa hindi inaasahang pagkakataon, merong 3 sundalong nakaupo sa ilalim ng puno nang biglang mahulog si Adam sa puno. Dahilan kung bakit dinakma siya ng 3 sundalo pero madali siyang nakatakas. Nagulat sa kanya ang mga sundalo dahil sira-sira na ang short at damit ni Adam. Senyales na mukhang ito'y nagkanda sa lasalabit sa kanyang tinakbuhan. Bumalik ka rito! Sigaw ng isang sundalo pero hindi niya ito pinansin. Ganon paman, hindi siya hinabol ng baril bagkos pilit lang siyang pinababalik. Siguro gusto siyang kausapin. Yung haba ng kabundukan ng Bulacan, tinahak itong lahat ni Adam sa pag-aakalang matatakasan niya ang mga humahabol sa kanya. Heto na, nakarating na siya sa bandang San Miguel kung saan naririto ang mga magagaling na sundalo ng ating pamahalaan. Nakita siya ng isang sundalo at binitbit si Adam. Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Wika sa kanya ng sundalo. Sir, may humahabol po sa akin. Sino? Anong kasalanan mo sa kanila? Sir, mahirap pong ipaliwanag. Nang nakausap na ni Adam ang sundalong bumitbit sa kanya, hindi siya dinala sa karamihan dahil para bang ang sundalong yon ay interesado rin sa kanya, lalo na nang sabihin ni Adam na siya ay nagtatangan noon ng isang kulay itim na bato. Kapag merong kanon ay hindi ka tatalaban ng bala at magkakaroon ka pa ng swerte sa buhay. Hanggang sa naisip bandang huli ng sundalo na hindi siya dapat manghimasok sa anumang klasing bagay na tinatakasan ni Adam. Tumakas ka na lang. Doon ka dumaan. Paglabas mo dyan, kampo pa rin namin yan. Sa banda na ng Nueva Ecija. Bahala ka na. Sana'y hindi ka makita ng mga kapwa ko. Baka isipin nilang kalabang ka, mapano ka pa. Wika sa kanya ng sundalo. Ganun pa man, tinahak muli ni Adam ang kabundukan. Lahat na ng klase ng kadiliman at mga nakatira doon ay kanyang napasalamuha. Oo, sabihin nating sakop yon ng kampo ng militar. Pero hindi maiiwasang makakita si Adam ng kung anong elemento, lalong-lalo na sa gabi. Katunayan, may isang naglakas loob na humarang sa kanya at tinangka siyang patayin. Hindi ito sundalo, bagkos ito ay isang klase ng elemento ng dilim nang laban si Adam. Nang dahil dito, natakasan niya ang elementong gustong pumatay sa kanya. Eto na, nakarating si Adam sa bundok kung saan naninirahan si Kanole. Papasok pa lamang itong si Adam sa nasasakupan ni Kanole, nararamdaman na nito kung sino ba ang paparating. Tinahak muli ni Adam ang lugar at dito'y natumbok niya yung mismong kubo ni Kanole at naroroon siya nakatayo. Nang makita ni Adam si Kanole, lumihis pa ito ng daan, pero nagulat na lamang si Adam nang biglang may dumakma sa kanya mula sa kanyang likuran. Saan ka pupunta? Bakit ka tumatakbo? Sinong humahabol sa'yo? Wika sa kanya ni Kanole. Sir, wag po. May humahabol po sa akin. Sino nga? Teka, may kakaiba sa'yo. Nang sabihin yon ni Kanole, dito pa lamang ikinuwento ni Adam ang mga nangyari sa kanya sa nakaraan dahil pakawari niya'y safe siya sa lugar ni Kanole, lalo na nang magpakilala ito na siya ay isang tanyag na albularyo. Ganun ba? Huwag ka magalala. Tama yung lugar na pinuntahan mo. Wala ka ng ibang pupuntahan. Paglampas mo rito, kapatagan. Sa oras na bumaba ka dyan, tiyak na inaabangan kanila. May sa demonyo pala ang mga taong yun. Wika ni Kanole kay Adam. Dahil sa hapon na noon, naghanda muna ng makakain si Kanole habang itong si Adam ay nagpapahinga. Napapatingin siya sa paligid at nakikita ni Adam ang mga bantay roon ni Kanole. Brad Nole, bakit ang daming mga kasama mo rito? Wika sa kanya ni Adam. Yang mga yan ay purong bantay ko. Tulog man ako, kahit walang tao rito, sila ang nananatiling mata ko rito. Sabi naman ni Kanole. Kumain muna sila. Makalipas ang isang oras, inaaya ni Kanole na sumiyat muna silang dalawa ni Adam. Pumayag naman ito. Pagkatapos nilang mag-inuman, heto na merong umaahon. Nandito na yung mga taong sinasabi mo, Adam. Diyan ka lang, akong bahala sa kanila at kakausapin ko ng maayos. Baka sakaling makuha pa ito sa magandang pakiusapan. Kanole, Brad, hindi. Hindi mo sila makukuha sa ganun. Papatayin nila ako. Basta diyan ka lang, manatili ka sa loob ng bahay ko. Magtiwala ka sa akin at sa mga bantay ko. Opo. Magandang gabi. Nandito ba yung taong hinahanap namin? Wika ni Tore. Sumagot naman on si Kanole. Oo, nandito. Bakit? Nandito na siya sa aking tahanan? Ang lalakas pa ng loob niyong pumunta rito? Kaibigan, hindi tayo magkalaban. Kung anumang meron sa taong yon, kami na ang may problema. Ibigay mo siya sa amin at pananagutin namin siya sa lahat ng kanyang kasalanan sa aming grupo. Ibigay mo na po, Ginoo. Lumuluhod kami sa iyong harapan. Bagamat alam namin kung sino ka, pero hindi kami lalaban. Ah, ganun ba? Huwag kayong mag-alala. Aalis kayo rito nang hindi nyo siya kasama. Nang sabihin yon ni Kanole sa kanila, nagalit ang kanilang pinunong si Atom. Maya-maya pa, bumunot ito ng baril sa kanyang tagiliran. Huwag kang magpapaputok dito. Sa ibaba ng aking tinitirhan, kampo ng militar. Baka kainin lahat ng katawan nyo yung balang pakakawalan ng mga militar, sabi ni Kanole. Oo nga naman. Tama ka doon. Ano bang problema? Bakit ba hindi mo pa siya ibigay sa amin? Ang problema kayo. Una pa lang niloko nyo na si Adam. Tapos ngayon, sisisihin nyo kung bakit hindi kayo napamahagian ng swerte? Makakaalis na kayo. Dumating kayo rito na hindi siya kasama. Aalis din kayo nang hindi nyo siya kasama. At kung pipilitin nyo ako, wala namang problema. Hindi ako gagalaw dahil para sa akin, yung mga tulad nyo ay simpleng kalaban lang. Nanatili si Kanole sa kanyang kinatatayuan habang nagtitinginan lang sila Tore at ang mga kasama nito. Maya-maya pa, nagwika si Kanole ng, "Paalisin na nga ang mga ito." Nang sabihin niya yun, yung malaking puno sa tabi ng kanyang kubo ay biglang umuga, senyales na mukhang merong bumababa na malaking mama. Nang makita ito nila Tore, bigla silang nagtakbuhan papaibaba at sinisigaw yung tawag na kapre. May kapre pala rito, Brad Nole, sabi ni Adam. Oo, meron. Isa yan sa tagapagbantay ko rito. Adam, para sa kanila malaki ang kasalanan mo. Kaya nga eh, ano bang pwede kong gawin para tigilan na nila ako? Ang lahat ng yan, Adam, ay nagmula sa bato. Sa pamamagitan ng bato, nagpapayaman kayo. Ganito ang gawin mo. Umuwi ka sa inyo. Eh hindi, ayoko, papatayin nila ako. Makinig kang maigi, Adam. Umuwi ka sa inyo. Ilabas mo ang lahat ng pera mo at ibigay mo sa kanila. Eh ano kung bumalik ka sa dating buhay? Di ba diyan ka naman nagmula? Di ba? Pera lang ang dahilan kung bakit nangyayari sa iyo ang lahat ng yan. Ang sobra-sobrang pera na pinagkakaloob sa atin, inaakala nating biyaya pa ng ating ama. Pero hindi natin alam, minsan ito pala ay pain sa atin ng dyablo. Nang sa ganon, pare-parehas tayong maligaw ng landas. Tularan mo ako, Adam. Namumuhay ako mag-isa nang hindi kailangan ng pera. Makinig ka sa akin. Yan ang payo ko para matapos na ang problema mo. Ngayon, kung iniisip mo naman na papatayin ka nila, nandito ako. Sasamahan kita, Adam. Talaga po? Oo. Sige na. Halika na. Ngayon din aalis tayo. Iniisip ko rin yung asawa at anak mo. Baka kung napano na sila. Sige po. Napakapalad ni Adam. Dahil kahit na may mga taong gustong pumatay sa kanya at bumawi ng mga kayamanan nito, sinamahan pa rin siya ni Kanole at hindi siya nasindak sa mga kultong humahabol sa kanya. Maswerte pa rin si Adam dahil ang kanyang asawa at anak ay hindi ginalaw ng mga dati niyang kasamahan. Dito na ikwento ni Adam sa kanyang asawa ang lahat-lahat. Naniwala ang kanyang asawa at kanyang anak nang dahil doon, lahat ng kanilang kayamanan, ari-arian ay ibinigay kila Tore at sa mga kasamahan nito. Dahil nang maibenta ang lahat ng ari-arian at nang mailabas na ang kanilang pera sa bangko, Nakipagkita sila sa ibang lugar. Nakipagkasundo rin si Kanole kila Tore na magmula sa araw na yon hindi na nila guguluhin pa ang buhay ng pamilya ni Adam. Pumayag naman ang mga ito, dahilan kung bakit ilang taon na ring naging tahimik ang buhay ni Adam. Mga kababayan, naging maayos na po ang buhay ni Adam, pero makalipas lang ang 20 taon na mayapa na po ito. At kung hindi nyo lang po na itatanong, ang anak ni Adam na kanyang junior ay isang pulis sa panahon ngayon. Mataas na po ang ranggo at ito ay kaibigan ni Kanole. Maraming salamat po sa susubaybay sa kwento na ito. Nais ko lang din pong sabihin sa inyo sa mga nangungulit sa akin sa text, sa tawag at sa Viber kung saan matatagpuan si Kanole. Makinig po kayong maigi. Hindi po namin ibinibigay ang kanyang address lalong-lalo na sa ating mga bagong taga-subaybay kung hindi nyo lang po na itatanong. Ito pong paglalapag ng kwento niya rito sa aking channel ay pilit lang. Paano nating hindi masabing pilit? Kailangan lang po namin dahil si Kanole ay nangailangan dahil galing po siya sa kulungan. Nangailangan po kami ng pangpiyansa sa kanya. Hanggang sa nang siya ay makalabas na pag-usapan namin na ilapag namin ang kanyang mga karanasan at ng mga taong natulungan niya. Sa pamamagitan po ng hindi pag-i-skip ng ads, malaking tulong po ito para mabayaran po ang lahat-lahat ng aming babayaran. At sa ngayon po hindi siya gumagamot dahil wala po siyang kagamit-gamit at kalalabas nga lang po sa kulungan. Isa pa, yung mga nagtatanong kung bakit siya nakulong ganito, ipapaliwanag ko. Si Kanole po ay nakabangga sa parte ng Pangasinan. Hindi niya kasalanan yon. Pero alam niyo naman sa batas natin, kapag wala kang pera, wala kang hustisya. Yun lang po. Hindi na ako magsasabi pa ng kung ano patungkol kung ano nangyari ganito ganyan. Basta yun lang po. Mahirap lang po tayo kaya po sa atin babagsak ang sisi sa mga ganyang sitwasyon. Lalo na kung merong pera ang iyong nakabangga. Wala ka ng hustisya, talo ka na sa lahat ng aspeto. Maraming salamat po. Abangan nyo po mamaya ang susunod na kwento kung maganda po ang panahon. Salamat.